Chino! Kimchi! Kimchi! Chino! 오빠. At nagbabalik si Kim Chino, hindi tulad ng ex mong nawalan ng gana at bigla ka na lang iniwan. Kaya naman mahal, balik Chinitox na tayo, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, susubukan muna nating remedyohan ang iyong relasyon na naghihingalo. Kaya di ba nga tonight sa ating Chinitox, ibibigay ko ang 3 lunas kapag nawawalan na ng gana. O recap na tayo mahal ha. Sabi ko una, kapag wala ng gana ay talaga nga namang balikan ng dahilan kung bakit kayo nagsimula. Diba? Minsan kailangan mong magbalik tanaw sa mga dahilan at rason kung bakit mo siya sinagot ng oo, kung bakit mo niligawan, kung bakit ka nagpasakal. Ay! Nagpakasal, di ba? Ayun yung mga masarap balikan at talaga nga namang makikita mo ang rason. Kaya naman ikaw ay nandyan pa sa kanyang tabi, di ba? Ang pangalawa naman mahal, kapag wala ng gana, kausapin, wag awayin. Ito yung sinasabi ko kanina na communication is key. Wag puro panunumbat, wag puro hinala. So kung kailangan upuan, 'di ba? Upuan mo kahit matigas pa. Hindi matigas pa yung damdamin. Kumbaga galit ka pa, 'di ba? Kung mahal mo, uupuan mo 'yan. Hindi, uupuan mo para makipag-usap. Yun yung ibig sabihin ni Kim Chino. Yan na naman tayo. Anyway, ang pangatlo naman at panghuli, kapag wala ng gana, magbago kung kinakailangan. Ito yung sinasabi natin na kailangan mo ring mag-adjust. So kung hindi nag-work ang Formula 1, dapat may Formula 2, may Formula 3, 'di ba? Huwag agad-agad bibitawan, huwag agad susukuan ang inyong relasyon, lalo na't kaya pa namang remedyohan. Kasi ang daming nagsasabi na nag-iba kasi ugali niya, ang hirap pala niyang kasama, ang hirap niya palang asawa. Ang pangit pala ng ugali niya. Mahal, ito ang tatandaan mo. Ang relasyon, ang pag-ibig, ang tao ay hindi pare-pareho araw-araw. Yung partner mo, yung jowa mo, yung asawa mo ay sinasabi ko sa'yo, hindi araw-araw ka mahal-mahal. Pero dapat meron ka pa rin isang dahilan o panghahawakan kung bakit siya ang pinili mo. Kaya kailangan mong mag-adjust, hindi yung puro na lang ibang tao ang nag-a-adjust sa ugali mo. Huwag kang selfish. Kaya ang lagi ko sinasabi, mag-self-reflect. Ikaw ba yung nagbago? Siya ba yung nagbago? Kasi minsan, yung ugali mo rin naman talaga, yung nagbibigay conflict sa relasyon. It's always partnership kapag sinasabi ko, 'di ba? Ang relasyon, ang pag-aasawa, kung magjowa man kayo, it's always partnership, hindi sumbatan, hindi trip-trip lang. Dapat pareho kayo nag-a-adjust, dapat may pagbabago on each side para maging fruitful at maging successful ang relasyon nyo. Alam ko yan. Bakit? Kasi dati hindi nag-adjust yung ex ko. Tingnan nyo, wala na kami ngayon. Huwag na kayong tumulad. Kung kayo ay meron ng love life, it's something that you need to treasure and cherish. So kung kayang remedyohan, remedyohan. At kapag ginawa mo na ang lahat at wala pa rin siyang gana, that would be the time to let go the person. Kasi ang ending, ikaw lang ang nagtataguyod ng relasyong wala ng gana at sustansya. Anyway, mahal, sana'y nakatulong ang ating Chinitox ngayon. Tignan natin, i-assess mo ang relasyon nyo kung kaya pang magbalik gana at talaga nga namang maging successful kayong dalawa. Sana all.
Anyway, ako pa rin to ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Bukas ulit chinitox tayo ha. For now, magpapaalam muna ako pero susunod na sa akin sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Jello. Kaya mahal, maraming salamat at manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number